Wow! So ayun po, ano? What's up sa inyo mga aling? Today, grabe, meron akong salamin ko. Saglit lang ah. A few moments later. So yun, today may dumating akong package na ano ba? Ano pa? Sumasagot ka na? Di ka dito. Kulit ka, makulit to eh. Yun no. So today may dumating akong package, pinadeliver ko. Sige, pakita ko muna. So ngayon, mag-unboxing tayo ng deliver, no? So makakuha ng magandang shot kasi maliit lang yung bahay namin, no? Papansin nyo. Pero okay lang yan. Medyo madilim. Pero anyways, mag-unboxing tayo, no? Yun, no? Tama. Fragile. Stanley Pedrina. No? Yun, wala akong pambukas. So, ito, bubuksan na natin siya. Gusto sana i-wrestlingin to eh. Kaso masira yung bahay. Kahoy lang kasi to, no? Kaya ayun, normal na open lang, no? Para walang masira, eh baka magpaayos tayo ng bahay nang wala sa oras. Shark! Legit? Legit to? 1, 2, 3! Ay, putik bobo. Ayos na. Thank you for shopping with us. You know, thank you for shopping with us. Okay. Wow! The battle shark. Okay. Grabe. Tagal ko nang gusto magkaroon ng ganito kahit medyo mura lang siya. Pero para sa mga, by the way, drone pala to, no? Drone pala to. Drone ka pala? Bobo. So, tagal ko nang gusto magkaroon ng drone since wala akong ganong malaking pera. Pero syempre napag-iipunan. Hindi naman siya ganun kamahal, pero okay lang, at least naranasan ko magkaroon. Siguro sa mga susunod na taon sana mas mag-upgrade pa ako, no? Magkaroon ng ng magandang shot para sa mga aning. Ano ba? Ito. Oy. Wow! Baliw. Ito naman yung controller niya. Yun, grabe. Yun o. Stanley. Si Taleng. May drone na. Oh, propeller. Ay, nalaglag. Tanga. Hoy, hindi pagkain yan. Spare ako, no? 4 din. Well, you know, okay siya. Kasi meron siyang spare na 4 na propeller, no? 3 lang to. Saan yung isa? Pala yung isa. No.
Tapos meron siyang protection sa gilid. Pero hindi ko na siya gagamitin. Okay na yan. Meron din siyang kasamang cord para sa charger and screwdriver pamalit ng propeller. Pero hindi ko muna gagamitin to kasi okay naman siguro kasi mamaya ite-testing ko to. Okay? Mamaya ite-testing ko to. Ayun, no, silyado pa yung battery niya. Ay, hindi. Yan, silyado pa siya. Kung bibili kayo nito, dapat check nyo to. Kasi may seal pa yan. Okay? So, yan. Pero tatanggalin na natin siya since nabili na natin siya at gagamitin natin sa practice. You know? You know? Absent ako nito bukas ah. Uy! Test. So, ayun po ano. kanina, pinapractice ko siya. Kali yan na siya oh. Yan. Pinapractice ko siya kanina. Ang taas na yung lipad, okay? Mataas na yung lipad niya. Ang problema, sumampid naman doon. Makikita niyo yung school. Pre, pakita mo. Kita mo yung school. Basta yung merong ano dyan, may tawag dito. Bubong yan ng school. Pag hindi pa siya pinakabubo, pero bubong yan ng school dyan sa Bangkit. So yung kita ng taga sa amin, no? Ngayon, testing na ulit natin. Ang science ko dati Nakatakot. Ulit testing ulit natin. Mabait ko si Mom. Wag. Oy, alis kayo dyan. Uy, tabi oy! So, yan, no? Kilala mo si Mom. Hanggang dito ko lang muna papaliparin. Basta yung camera ang live. Uy, tabi! Tabi. Doon kayo! Alam mo, madali ang control na. Doon kayo! Mukha lang madali kung pinapanood mo. Ha? Mukha lang madali kung pinapanood mo. Ba't ko yan? Ba't ko yan? Dati yung first and second. Ay, bigyan ko. Punta ka dyan? Bigyan nga ni. Wow! Takot ka. Control yung mabuli mo to. Nakatakot, no? Lahat ng mga nakawakan. Ay, ako control ito. So, kukuha ko ng footage. Isa dito. Isa sa drone. Ayun na. Isa dito kay Baby Shark, tsaka isa dyan sa camera ko. So, yun. Papaya ka na, bobo ka daw. Isa pa. Puro tayo nakawali sa akin, pinasang na. Ay, ayan na! Kaya, kanta. Tabi! Nakakatakot yan! Tabi! Hoy! Hoy! Langaw! Langaw! Dapat ka ng mama mo! Kaya, abon mo. Abon natin! Abunin natin! Aban! Aban! Bata! Nakakatakot patasin, no? Hop! Baba muna. Malayo! Ay, punta dito! So, nakita niyo yung flip? Yun yung isa sa... Nakita yung mikot. Nakita mo ba yung mikot? Isa yun sa katangian ng Baby Shark ko, no? Yung mikot. Hindi mo nakita? Yung malintong? Ito nakita mo malintong eh. Katangian ng hangin.
Double A. Nakita? Na? Double A? Hindi. Nine gold. Sarili siya. 9 gold? Malapad? Ay, hindi. Iba yun, diba? Ito yung battery na ito. Oo. Diba? Yes. Ano siya eh, parang mamaya. Ito. Ano po, pasumabi po yan, iyak ko. Pasumabi sa mukha mo yan, iyak ko. Bakit ka po? Ay! Baba na! Baba! Stanley! Stanley, baba! Hindi! O yun, gusto ko sana siya testingin na, Ay, Kylie! Lumampiling ka! Ilan yan? Yan. Mama, hindi kami pwedeng... so yun, gusto ko sana siya testingin ng, alam mo yung isang diretso na gano'n. Diretso na gano'n. Ano mo na siya? Kaso, problema nito, Kinuha ko yung partner. dami kasi dumadaan na sasakyan, no? Hindi lang sasakyan, pati tricycle. Maraming dumadaan, kaya hindi ko siya matesting. Pero, siguro nakita nyo naman yung flip, no? Kita ba yung flip kanina? Kita yung flip. Water. Mamaya, sige. Water. So, kita yung, yun yung isa sa katangian ni Baby Shark ko. Stanley! Salamat sa mga nanood, like, comment, and subscribe kayo sa page, sa YouTube channel ko, which is Taleng V. And paki-like na rin yung post ko sa FB. Ilalagay ko na lang yung description, ilalagay ko na lang yung link sa post ko. Okay? So, salamat sa mga nanood. Are you ready? Let's do this. See you, Masasa Beach. Let's go!